Pangasinan. Ito lang yan guys sa Swal Plaza. Swal Plaza, Pangasinan. Pumasyal kami ito guys kasi papakita ko sa inyo yung Giant Christmas tree. Ayan. Nakakatuwa guys kasi ang daming mga bata. Parang balik normal na naman po yung ating sa Pilipinas. Sa Pilipinas. Alam ko lang po sa ibang country. And I think to myself, Ito guys, may mga paninda sila dito. Ang dami. Pwede kami Ayan.